Ako versus ako. Kinuha ko ang pera sa pitaka niya. I took the money in his wallet. Nakita ko na ang hinahanap ko. I already found what I am looking for. Ako na yata ang pinakapangit sa lahat. I must be the ugliest person above all. Kaya ko kaya to? Can I do this? Inaasahan ko na mangyayari yan. I expected it already. Iniisip ko pa rin kung bakit nangyari yon. I'm still thinking why it happened. Ako ang nagbigay ng pag-asa sa kanya. I gave him or her hope. Paano ko naman malalaman? Bata pa ako. How could I know? I'm still young. Nagsasabi ako ng totoo. I'm telling the truth. Pagkakataon ko na to para baguhin ang buhay ko. This is my chance to change my life. Gagawin ko ang lahat para manatili ka sa akin. I'll do everything for you to stay with me. Alam kong alam mo na hindi ako ang gumawa niyan. I know you knew that I am not the one who did that. Naalala ko ang mga panahon na magkasama tayo. I remember the time when we were together. Bakit mo ako tinatanong? Why are you asking me? May nasabi ba akong hindi maganda? Did I say something wrong? Akala ko nag-iisa ka lang. I thought you're just alone. Turuan mo akong maggitara. Teach me how to play guitar. Susubukan kong turuan ka. I'll try to teach you. Ako ang bumili niyan. I'm the one who bought it. Sinadya mo yatang iwan ako. Maybe you intended to leave me. Kanino ko kaya ito ibibigay? To whom should I give this? Nagpaplano sana akong isama ka. I'm planning to take you with me. Paano kung ako ang umalis? What if I leave? Umalis ka na. Ako na ang bahala dito. You leave now. I'll take care of this. Maaabutan ko pa kaya ang bus? Can I still catch up the bus? Magkano ba ang utang ko sa'yo? How much do I owe you? Magbibigay ako ng pabuya sa makakahanap ng nawawala kong pitaka. I'm going to give a reward to whoever can find my missing wallet. Pagkatiwalaan mo sana ako.
I hope you can trust me. Mauna ka na. Susunod na lang ako. You go first. I'll just catch up.